What is good YouTube? It's your boy Pinuno. Hindi ko na pahabain tong intro na to. Gusto ko lang sabihin sa inyong lahat na kung pwede nyong i-maximize yung quality ng video, gawin ninyo. Kaya ata netong gagawin kong... Kaya yata netong i-upload ko hanggang 1080p. So i-max nyo ganun. Kasi ang nangyari, naka-shoot lang yung video namin habang iniikot namin yung buong Diplomat. So hindi namin alam kung meron ba kaming nakita, nahagip ng camera namin. Basta, kayo nang bahala guys kung meron kayong makikita. Warningan ko na kayo, medyo mahaba yung video natin. Pero, very detailed naman yun. Tsaka, naikot namin talaga as in yung buong Diplomat. So, game na tayo guys. In 3, 2, 1. Okay. Guys, yung video ko dun sa first clip, sa first video na in-upload ko, iba yun dito kasi ito na yung papasok kami. So sana payagan kami ng guard, ipapakita ko sa inyo yung buong convo namin. Okay, let's go. Diplomat. Okay guys, andito na kami ngayon sa labas ng Diplomat Hotel. Nasa harap ako ng gate ngayon. Hihintayin ko lang na makita namin yung guard tapos kakausapin ko siya. Yung nakita niyo sa picture, ito siya. Bomba yun ah. Taasan natin yung ilaw. Yan yung ano. Yan yung nakita niyo sa picture nun. Tapos yung mismong Diplomat, nasa loob pa nito. Wala kasing zoom eh. Oh, anyway, nasa loob pa siya yan. So ito na, hanap na ako ng guard. Kakausapin natin siya. Tingnan natin kung ano mangyayari. Bahala na. Let's go, Diplomat. Tapat mo na lang sa akin. Yan, ganyan ba ganyan. Bukas. Ayun kayo sa taas. Ayun yung bahay ng guard. Asa yung guard? Papatay sa hindi yun. Asa yung guard? Guys, kita nyo, tutok ko sa amin. Sige nga, ano mga, bukas yung gate oh. So, tingnan natin kung anong sasabihin sa amin ng guard kung sakaling makita kami nasa loob na. Bahala na. Pero bukas eh. Ano, papasok tayo? Walang guard. Opo. Pasok kasi. Pasok ba yung guard dito sa taas na to? Oo, kuya. Parang ganyan yata yung bahay nila. Kasi may sampay dyan na nakaraan eh. May sampay ng uniforme nila. Pero wala yung guard. Kagi na yung ilaw-ilaw na yun. Papatay sindi. Video mo kami. Guys, intro pa lang to pero patay sindi na yung ilaw dun. Ano pa kayo naghihintay sa amin sa loob? Kaso kasi wala nga guard. Ano, pasok na lang tayo? Sabihin na lang natin na hindi natin nabasa na ano. Wala naman nakalagay. Na hanggang 5. Wala nakalagay. Ano? Pasok na tayo? Garden. Walang ano eh, walang guard eh. Game? Tara, ako na. Ano yung taxi? Anong taxi? Ano meron sa taxi? Huwag ng police. Ay, oo nga yung taxi. Teka lang guys. Hindi kami natatawa, hindi kami kinakabahan. Ang pinoproblema namin, itong taxi na to. Kasi nakasabayan namin yan eh. Nakasabayan namin siyang umakyat. So hindi namin alam, baka mamaya pagpasok namin sa loob, mag-report yan sa mga pulis, sabihin, uy, may trespassing sa Diplomat, chuchu. So ngayon, hintayin lang namin umalis yan. Pag alis niyan, balik tayo sa video, tapos pasok na tayo sa loob. Bahala na kung makita kami ng guard o hindi. Tara. 20 lang po, kuya. Isa. Okay, sige. Pawak mo nga, Jim. Ay, may. Pawak nga ako, may. May. Mayroon, ayaw sa madip ni Kuya. Mayroon to. Hindi yan. Ayaw sa madip ni Kuya. May mga tao ba sa loob, kuya? Kanina pirungan wala na. Ano, kuya? Okay na, kuya. Sige na lahat yan. Salamat, kuya. Thank you, kuya. Po. Okay na. Guys, we're in. Nakapasok na kami sa Diplomat Hotel. Oh, ano hinaamoy nyo? Hindi nga ko yun. Hindi kagi, amoy minty na something.
Okay guys, narinig yung sinabi ng guard. Teka lang. Kamusta kaya ang ilaw dito? Ha? Teka lang. Parang may tao na. Teka lang. Kalma lang, boys. Sa gate pa lang. Teka lang guys, pakita ko sa inyo yung diplomat ha. Wait lang. Guys, akin na. Walang sisibat. Huwag kayo tatakbo, Brad. Usapan nga, walang tatakbo eh. Tatakot ako. Iharap ko muna yung video. Entrance, exit. Ito na guys, yung diplomat. Ano yun? Uy. Sa ano lang yun, ilan natin sa lapag. Ha? Di ko alam, pero may narinig akong something. Diplomat Hotel, let's go! Baka naman, tinan niyo, may nagbe-blade. Guys, sa second floor. Siguro gamiginig lang sila dito. Uy, ano yun? Tunog ng motor. Paunawa, mas malinis sa kapaligiran. Isipin nyo, pinayagang... Kanina pa dito meron. Di may kinikilabutan ako. Okay, let's go. Isipin nyo guys, iba yung lamig. Sobrang lamig. Iba yung chills, bro. Ano ba yan? Baka kuliglig. Kuliglig lumilipad. Wala pa tayo sa loob ng hotel, ano ba kayo? Iba yung lamig, Brad. Pasok pa lang. Gagi, sobrang lamig. Iba yung lamig. Ito na kami guys, sa loob na kami ng Diplomat Hotel. Gagi, sobrang lamig. Ito na kami guys, Diplomat Hotel. Baka pwede nang umuwi na lang. Hindi. Dito na tayo. Wow! Gagi, sobrang lamig. Minimize nyo yung ingay, pre. Lamig. Ito na yung likod ng Diplomat Hotel, guys. Wait lang. Ito yung second floor na kinakwento ko na nanginginig yung labi ko. Ito yung second floor na sinabi ni isa kwento ko dun sa Diplomat na pinatayan sila ng ilaw. Tapos bumalik sila ng nakakandila lang. Ba't nakalak? Ano, sirain natin? Wag. Sa harap bukas, di ba? Okay, so dito muna tayo sa likod. Sabi Ito, kasi bukas, entrance eh. Sabi entrance eh. Yung guard hindi sumasagot kanina. Isipin nyo, ang totoong bayad ng entrance dito, 50. Siningil sa amin, 20. Bakit? Pucha, papasukin natin yan. Hindi, pwede namang wag na lang. Hindi, papasukin natin yan. Ano raw? Uy, may ano? May cushion. Pwede kang mag-lotion. Ito na, yung pasukan. Uy, seryoso boy. Wow! Ito yung second floor. Ako na mauna. Ito yung ground. Pabalik sa kotse. Okay. Ilaw? Saan? Ay mo rito? Dito na tayo eh. Tara! Tayo eh. Okay, guys. Nasa loob na kami ng Diplomat Hotel. Again, tas ang balibo ko sa likod. Uy! Jim, ito na yung ano. Fountain. Yung fountain. Dito yung mga... Babanggit ba tayo? Oh. Dito yung mga nagpapakita, guys. Uy. Ito naman. Ito na yung ano. So yan, ano. Yung fountain, yung kinakwento nila. Joke. Tapos may pinost si ano, si Room 666 na nagpicture sila rito. Tapos may naka-hoodie dito. Itong part na to mismo. May nakita sila dyan na naka-hoodie. Gusto ko na. Ito. Ibe, huwag ka mangyapak. Uy, kumayo! Iharap ko yung video sa mukha ko. Ito. Uy, may second floor pa. Ano to? Gagi, may koko lang. Huwag niyo busin yung ano. Tipirin niyo pa yung tapang niyo. Okay, dito tayo. Pwede na ako umuwi na lang. Ano to? Ito, Gagi, may inuman dito. Ano to? Ground floor. Okay. Ano meron sa labas? Wala lang.
Kanina tapang ito eh. Oh, kasi ang tapang mo ngayon kaya. Tara. Susubukan natin, sabay-sabay kami magpapatay ng ilaw. Mamaya. Sa second floor natin gawin yun. Dalawa yung video mga kanina. Dito. Wala. Sa kanya yung front, sa akin yung kita yung mukha namin. Okay, may ilaw naman. Pwede naman pagbikitin to eh. Ilaw? Okay. Ano nakalagay? Putik, may ilaw nga. Pero, log in. Please, log in yung nakalagay. Ito lang yun. Ito na yung ilaw. So, game? Di tayo dyan. Dito tayo. Dito muna tayo dito. Ano? Dito na lang. Hindi sisilip lang. Tara, dalihan mo na. Dito nga ako. Okay na to eh. Guys, ito yung well. Ito yung kinukwento nila yung fountain. Dito, tara. Dalawa? Dito muna tayo sa isa. Ito na. Nasa fountain na kami. Kasi ayoko ng horror. Tara. Sigurado pa. Oo. Ito yung fountain na sinasabi ni nila Kuya Maynard. Ito yung isang fountain. Hindi ko alam kung ito ba mismo yun o yung nasa likod. Ayun. Tara, sa likod tayo. Let's go. Yung likod ito. Ito. Ito yung hagdan no? Yung isa pang fountain. Paakyat. Ay, putik. Ito yata yung gym. Yan yung pa second floor. Pero ito yung fountain. Sakit na tenga ko. Ito. Kung may makikita kayo or may vibes kayo sa fountain, ito yun. Tapos karamihan sa mga nagpipicture, dito. Diyan yung mga nakikita nilang lumalabas sa mga picture nila. Na mayroong mga naka-hoodie, nakasilip na na kung ano man, di ba dyan, no? Tapos dyan, yung mga batang magkakahawak. Dito daw yun eh. Yung mga bata. Second floor tayo. Ha? Na? May iwan ka rito. Okay. Guys, second floor. Uy, nakalock! Shit, boy. Pwedeng buksan. Nakalock. Yung gaan dito. Ito yung... Ba't nakalock yung second floor? Ito yata yung basement. Dito yung basement. Yung nasa kwento ko na may tumutugtog ng piano. Kaso nakalock. Ayun no, si Arpen dito ba eh. CR muna tayo. CR muna kami guys. CR break lang kami. Si Arpen. Wait lang. Celebrate lang ako. Hilang kami. Real quick. Real quick. Okay. Ang lupit ng guard. Pinayagan tayo na... Parang normal na lang sa kanya. Ano oras na ba? Jem, time check na tayo. Time check muna. Wait lang. Time check. To ano? Tingnan ko 150. 150. Wala pa yan. Dapat alas 3 tayo dito. No? Wala na ba kayo nakitang ibang hagdan papuntang second floor? Ha? Yun yung kailangan natin puntahan eh. Yung second floor talaga eh. Diyan kasi mayroon talaga. Dito sa second floor. Ito yun eh. Yung umakit sila Kuya Maynard, tapos dito hindi na nabubukas yung flashlight nila. Namamatay yung ilaw. Diba? Hanap tayo madilim na spot. Hindi pa to, laki nito eh. Okay, ikot pa tayo. Ikot pa kami guys. Pero nakakatakot. Yung vibes, iba. So far, Iba yung lamig, no? Iba yung lamig nung pumasok kami ng gate. Baka makachamba tayo. Huwag kayo papatay ng ano ha. Baka makachamba tayo eh. Wait lang. Ulitin ko yung video natin. Lagyan ko ng flash to. so guys. Asan Jem? Sinasabi mong cruise? Ayun. Ito. Tara, ikot tayo rin sa likod. Ano to? Sementeryo? Ito sa likod kami. Gilid pala. Left part. Subukan ko kaya walang ilaw. Ganyan lang oh. Left part. Left part. Sana may makita tayo. Kung ano man. Ano, Chard?
Ito. Ha? Ito yun? Ayun yung dalawang lovebirds. Oh, ito tayo, tara. Ayun yung pasok Hindi nga. kanina eh. Ano, babalik tayo? Hindi, dito naman. Oh. Laki pa to ta. Itong part na to? Oo, oh, gagi, laki nga. Oh. Ano to? Ano meron dito? Yun ang tanong. Dito na kami sa pinakalikod ng Diplomat. Hindi namin alam Ayun oh. kung anong meron. Gawa ganun. Guys, kung meron kayo nakikita, may naspatan kayo. Masyado kasi sila mabilis eh. Hindi ko alam kung ba't nagtatago eh. Exit na yata to, Jem. Di pa tangayin mo. Tinan mo yun. Di, kabilang entrance yan eh. May ilaw oh. May ilaw na eh. Pero creepy din oh. Oh, creepy din to. Pero iba yung nasa loob ka ng hotel. Doon tayo sa hotel, second floor. Hindi, last na nga yun. Hindi, may daan. May daan. Kung saan tayo pumasok kanina, di ba? May drawing ng mga bata. Posible yan. Hindi nila sasarado yan. Ito oh. Ito. Ayun yung hagdan oh. Oh. Ayun oh. Building oh. Building na, giba. Ano yan? Building na giba. Ayun oh. Ano meron dyan? Feeling ko wala naman eh. Wala yan, Jem. Corny yan. Second floor tayo. Yun talaga eh. Taktika Chard, Diplomat pa lang to. Paano pa kaya yung Pampanga? Sarado, may. Sa second floor tayo. Kumain tayo. Hindi niya Wow! Anong sarado? Wow! Second floor kami guys. Sa kabilang nakasarado. Pero dito, bukas. Taas na pala yung buko. Kumusta sa inyo? Ito. Nasa second floor na kami. Bawal pasukin to pero nakaharang yung gate. Shh. Hindi ko lang alam. Dito yata nakita nila Kuya Maynard yung ano. Ah, lamig! Second floor na kami guys. Yan yung well. Nakakatakot dito. Ang lamig sobra. Nakabilisan tamakbo ha. Guys, nakikita ko? May third floor pa. Bakit pa tayo? Ang delikado. Paano tayo magiging delikado? Ha? Hindi naman sarado eh. Tara. Third floor kami guys. Uy, gabi. Sobrang lano. Tatas balibo ko. Hindi wala yan. Tara. Huwag kasi isipin. Wala naman tatakbo sa atin eh. Ano may basura? O di ba, may basura pa nga oh. Wala yan. Sabihin wala yan. Okay. Ikaw yung rooftop. Rooftop kami. Pinakataas kami ng Diplomat. Nakiyatan pa. Pinakataas kami ng Diplomat. Woo! Ay di, may mataas pa. May hagdan pa. Saan ka dito? Tara. Nakuha na mo kami, me. Hindi tayo. Ang tanong. Uy! Pinakataas kami ng Diplomat, guys. Pinakataas ng Diplomat. Wow! Boy! Ang ganda. Boy! After ng sobrang nakakatakot dun sa first, second, and third floor, ang ganda ng view. Ito yung pinakataas ng Diplomat. Ito yung pinakataas. Wait lang. Ang ganda. Di ba? Ito siya. Kapag hindi nakamax yung ilaw, kaya siya kaganda. So, sa ngayon, wala pa kami nakaka-encounter na matindi. Hopefully, pagbaba, sasalubong sila. Okay. Sobrang Ganda. Tok-tok. Ano, tara? What is up? Mga ano no, fight. Okay guys, Sobrang ganda dito. bababa kami para ikutin yung third floor. Sabihan niyo pag tapos na kayo.
Uy, gagi. Hala, nakakatakot. Ganito pala rito. Hala, ito pala yun. Tingnan nyo guys. Wow. Wow. Ito pala yun. Solid. Ano, tara? Doon tayo second floor. Second floor kami guys. Okay. Second floor. Kasi dito sa third, parang wala naman eh, no? Wala to, rooftop lang to eh. Pero wala pang kahit ano. Di ko lang alam kung may nakunan kami. Di ko lang alam kung may nalampasan sa camera o ano. Pero guys, kayo makakanood yan kasi kayo tututok dito sa video eh. Kayo makakapansin yan kasi ngayon kasi shot lang kami ng shot. Roll lang ng roll yung video. But still, bro. Diplomat Hotel to, sir. One of the creepiest places on the Philippines. You know what I'm saying? Whoa. Whoa. Ano, magtatawag na ako? Hindi, iba kasi yung tingin sa Ano to? Ano to? Hindi, ibang cruise yan, Jem. Yung kinakwento ni Kuya Maynard, cruise dun sa ano yun eh. Sa nakalak. Sa nakalak eh. Oo, sa basement yun eh. Ito. Ayun yung cruise oh. May narinig ako. Na? Mas mami yun. Tara. Ay, ito lang pala to. Oh. Wait. Guys kung mayroon kayo nakita o napapansin, comment nyo sa baba kasi kami, kagaya nga na sinabi ko, naka-rolyo lang to. Naka-play lang yung video namin. Tapos aware kami kung sa mga inaapakan namin. Kasi baka mamaya madulas kami o ano, diba? So kayo Uy, gulat ako. Nagulat ako dito. Putik ka. Nagulat ako. Talaga si Pinocchio. Kinilabutan akong putik. Kasi naramdaman ko, may nasense ako na parang may nakatingin eh. Dito tayo nakakita dito, no? Guys baka meron kayong makita. Kasi marami na ako naririnig na kwento tungkol dito sa Diplomat. Samot-sari talaga, as in. Pero nung kami na nandito na, Pero mo mag-isa. Ha? Biro ko mo anak. Ano to? May mga nakakross na kwarto, hindi ko alam kung bakit. Siguro inalis na nila yung piano. Diba? Dead end. Aray ko! Skip niyo naman, masyado kayo compress. Pamain niyo kami. Para makakuha ka na. Ano ba yun? Kotse na? Kotse. Galing tayo rito, di ba? Saan tayo exit? Itong kayo nang gigit-git. Guys kung mayroon kayong napapansin. Jem, likod ko 1, 2, go! Narinig ako footsteps eh. Ano to? Ano nakalagay? Official bear Uy! consent. Sorry tang. Hanap tayo ng madilim na kwarto dyan, tapos off-lights tayo, Ito to, part na to. Dito tayo. Lapit mo sa amin, mate. Dito tayo galing, di ba? Dito tayo. Dito. Ano pinaka-creepy, may nararamdaman kayong kwarto? Sa part na to. Ako, ito. Ito, dito. Di ba? Told you. So, ang gagawin natin ngayon, ano bang meron? Okay, ang gagawin natin, off-lights tayo. Naka-roll lang tong cam.
Ilaw lang yung... Ilaw lang. Ulitin ko tong cam ko kasi may flash to eh. Ha? Wait lang. Basta muna. Okay. Okay, ang gagawin namin ngayon guys, mag-off lights kami. Siguro mga 15 seconds. 20. Then, tingnan natin kung ano mangyayari. In 3, 2, 1, off lights. Lipat tayong spot. Lipat tayong spot. Lipat kami spot guys. Kasi maingay aso. Siguro kabilang side. Kabilang side tayo. Or dun sa... Ay, kasi may ilaw yun eh. Ay, ito. Ito. Ay, putik. May aparador pa to. Malaki ulo ko. Ano, okay lang yan. Putik ka, James. Ang ganda lang napili mo. Ito. Ipilabutan ako. Okay. Dito tayo sa part na to. Ito yung balon eh. Ito yung balon. Okay? So, ano yung papatayin, James? Light offs. Lights off. Light offs. Lights off in 3, 2, 1, go. May kamay, Jim. May kamay. May kamay. Kaki, may kamay. Grabe. Tinan mo yung balahibo ko nga rito. Inutas ang palayibo, Kaki. Diba? Sobrang taas ang palayibo mo. May kamay. Baka may tao. Wala. Wala naman. Bigat na lang ako. Nangunig. Ito yun eh. Diyan yung makit sila Kuya Maynard eh. Saan part ba to? Dito sa kabila to, di ba? Ay, naikutan na natin yan. Naikutan natin lahat. So yun guys, naikutan namin yung buong Diplomat. Yung mga kwento-kwento na solid, na something-something. Wala kaming... Wow! Bobo! Wala yung daan. Dead end. Saan yung daan kanina? Saan yung basement? Yung sa may chichirya yun, di ba? Ayan guys, pinasok na namin yung loob ng Diplomat. Hindi nga lang 3 a.m. but still. But still. Anong oras na check? Time check tayo. Street. 2 something? 2:10 a.m. Ang lapit mo masyado, eh. So 2:10 a.m. Ayun guys, naikot namin yung buong Diplomat. Pero ito, nakarolyo pa rin tong camera just in case na meron kayong makita. Or Tayo palabas na kami. pero palabas na kami. Tayo naman. Doon tayo sa harap. Ayan. Sakali meron kayong makita. This is woodcut print. Something. Halaman pala sa. Kala ko ulo. Okay. So that's it guys. That's it. That's it. Sorry, did you interview? Ito. Talaga eh. May namba-vibes ako dito eh. Paikot dito eh. Ah, pwede. Pwede. Kaso may ilaw dito eh. Pero hindi. Focus natin dito sa well. Game? Yan dyan ka. 3, Wait lang. 2, Lights off in 3, 2, 1.
Pero sobrang bigat ng bato. Huwag gumalaw. Ang bigat ng bato. Huwag gumalaw. Dito, sobrang bigat ng bato. Teka lang. Bigat oh. Teka lang. Wait lang. Tsatsambahan din namin kayo. Hindi ko na makita yung kamay. Wala. Dito na tayo mag-interview. Dito na. Sige. Tanungin natin sila. Hindi mo narinig? Ang? Hindi. Napakan ko sa bato. Mapak ako sa bato. Bato lang. Pero yun nga. Sige, tuloy na natin. So wala. Okay, James. Mm, Ano naramdaman nung unang-unang pasok natin dito sa Diplomat? sa akin iba yung lamig dito sa Diplomat. Okay. Nung sa baba, normal lang. Pero dito masakit sa balat yung lamig. Kahit naka-jacket ka. Then, ngayon sobrang bigat nung dito ko. Kasi yan yung fountain na, di ba? Oo. Ang daming kwento dyan sa fountain na yan. Mm. Pero nung nilibot namin the rest ng lugar, wala naman direct na nakita. Mm. Siguro di lang natin nakunan ng Hindi natin camera. nakunan. Mm. Pero, ayun, creepy yung lugar. Mm. Nakatakot, may chills. Mm. Pero, sulit naman. Pag umakyat kayo sa taas nito, sobrang Diba? ganda ng Maganda. view. Yun naman yung pwede nyo. 1 to 10, gaano nakakatakot ang Diplomat? 5 o six. Di ba? Five. Ano lang siya? Average lang, kumbaga. Average. Okay, next. Chard. Hindi po ko dyan. Wala naman dyan, Diyos ko. Tayo na lang. Oh, Chard. Ah, First yung impression sa mo akin, kay ano, Diplomat, pagpasok natin. Actually, talagang ano ako matatakotin ako ng tao eh. Kaya para sa akin, siguro mga 10 to. Kasi first time 10 kong to? pumunta dito eh. Oo, 10? oo 10 talaga. Wala tayong naramdaman. Parang halos lahat ng pinuntahan namin talagang pinapawisan ako ng malamig eh. Dito ka pinaka... Oo, natakot. dito talaga. Ano to? Actually, Dahil first ba time sa presence ng lugar? Dahil ba sa mga I narinig mo think ng kwento? dahil sa mga kwento. Ah, okay. Pero, ayun nga, sabi nga ni James, pagdating naman sa taas, sobrang sulit din. Parang lahat ng takot ko nawala. Di ba, Pero ano? pagbaba namin, bumalik na naman siya. Oo, yan. Yun lang. Yun lang. Ikaw, Ome. Dito kami. Doon kami. Yan. Yan. Dito tayo sa ano, fountain mag-interview. Okay, Ome. First impression mo kay Diplomat nung pagpasok mo? Yung pagpasok pa lang, wala akong ano, hindi ako nakakaramdam, hindi ako nakakaano. Oo. Pero pagpasok, may ibang lamig eh. Oo. Yung alam mo yung patay. Oo, yun. Ayun Tama. yung lamig. Tapos pag akit namin, pagpasok namin dito, wala akong naramdaman. Ang naramdaman ko yung pagbaba namin ngayon lang. Oo, yun. Diyan Tama. sa may second floor. Mm. Parang may nakasunod. Oh. Tapos, Yung nanonood sa atin. hindi ako masyado natakot. Siguro, yung average niya, 6. 6, 1 to 10. 1 to 10, 6. Oo, 6 lang. Palati. Yung boy Pinuno. Oo, okay nyo. May ganito mo. Hindi ko alam kung ilalagay ko pati interview sa channel. Ilawan niyo ako. Ayaw niyo ako ilawan. Yung makikita. Sige. Makita ako. First impression ko kay Diplomat, sa labas pa lang sobrang nakakatakot na yung itsura niya. Sa isip ko, kung nakakatakot yung itsura nito sa labas, paano pa kaya kapag pinasok namin? So yun nga, entrance pa lang dun sa guard, nakakapagtaka na 20 lang yung siningil niya, pero nakapaskil dun sa gate 50. Tapos tinatanong namin siya kung meron daw, may mga nagpapakita ba, may mga multo ba rito. Hindi sumagot yung guard. So sinabi kaagad ni James na, oh, matik na yan. Ibig sabihin, meron nga talagang multo. Hindi kami naman, medyo natatakot kasi nasa isip namin yan. Lalo na ang dami pang kwento dito sa Diplomat na meron daw ganito. Pag nagsiselfie sila, may nagpapakitang naka-hoodie, madre, o babae, o kung ano man. Pero nung nandito na kami sa loob ng hotel, natakot lang ako siguro sa part na nung papasok pa lang kami. Dun sa likod tayo pumasok eh. Yun, sa likod kami pumasok. Tapos pagpasok namin doon, dire-diretso. Wala talaga.
As in, wala. Natatakot man ako siguro kasi naalala ko lang yung mga kwento, mga ganun lang. Pero yung sarili namin, yung sariling takot namin, parang wala eh. Isipin nyo dati yung kwento kong Diplomat, di ba 13 sila nun sila Kuya Maynard. Pero grabe yung takot na naramdaman nila. Siguro kasi hindi pa ganun nade-develop tulad ngayon. Para kasi may mga parang construction. nare-renovate. Di ba? Parang nare-renovate. May mga construction, may mga buhangin, semento. Yung mga pinta, baula. Di ba? Yung mga ano. Siguro ako ngayon kasi 4 kami. I-average ko to kung gaano nakakatakot. 1 to 10, mga 2 lang to. Pero siguro kung mag-isa ako, pwede ko siyang i-rate ng 8, mga 7. Kung dalawa kami, mga 3, 4, ganun. Kung 3, ganun. Depende rin sa dami ng kasama. Ganun din. Pero, yun nga. Yun yung mabibigay kong info dito kay Diplomat. Kung gusto niyong pumunta, di ko maramdaman ng kaliwang kamay ko. Di ko alam, malamig lang na ewan. Baka malamig. Malamig pre, hawakan mo. Eto. Mas malamig to. Di ba? Oo. Eto, malamig ngayon. Di ko alam, siguro may ka-holdingan ako dito ngayon. Kung may mga medium dyan o may third eye na nanonood sa akin ngayon, sabihin nyo kung ano meron. Kasi sobrang lamig eh. Ang lamig, di ko maramdaman. Malamig. Ito yung balayibo ko. Ayun oh. Ang kabila. Oh. Malamig siya, malamig. So, di ko alam. Di ko alam kung natatakot ba sila o masyado lang malakas yung dating natin. Pero yun nga. Much respect pa rin sa mga nakatira dito. Gagawa kami ng prayers para sa kanila. Hindi ko na lang i-on cam yun. Magdadasal kami ng time team para sa lahat ng nakatira rito. So, yun lang guys. Mamaya gagawa pa ako ng last clip para mag-goodbye sa inyo. So, magdadasal muna kami para nag-stack up ako. Tingnan mo. Yun nga, magdadasal kami para sa kanila. At hihingi rin kami na sorry kung meron kami nagambala. So, yun lang guys. Mamaya, kita-kits tayo sa next clip. Tara, saan tayo? Dito? Oo, dito na. Or ako na, sige ako na maglilid. Para po sa lahat ng nakatira dito, hindi po namin intensyon ng manggulo, manggambala o hamunin kayo ng kung ano man. Ang sa amin lang po umiikot lang po kami sa lugar ninyo at kinukunan namin ito ng video. Kung meron po kami nagambala o nasaktan o nadaanan, di man namin alam, humihingi po kami ng tawad sa inyo. At sana sa pag-alis namin dito sa Diplomat, hindi po kayo sumunod sa amin. Yun lang po. At ano pa kayo guys? Anong gusto nyo sabihin sa kanila? Last message. You may rest in peace sa mga hindi kanais-nais na pangyayari dito. Yun lang. Yun lang. Amen. Amen. Doon Tomas Balibo ko na nagdasal tayo. Bakit? Putik na kunan pa rin pala ni Mami yun. Oo.